good luck po sa ating lahat. Legazpi, 16 track po pala tayo. BBC Manila, BBC Pampanga, BBC Maine, BBC Rizal, BBC Laguna, BBC Cavite, BBC Bulacan, BBC Tarlac, BBC Pangasinan, at syempre BBC Nueva Ecija. Dadalawin ko po, BBC Nueva Ecija. Mayutang po ako ng isa sa inyo nung nakaraan. Ayan po, magre-release na po tayo mga idol. Atras po tayo ng konti. Atras po tayo. Atras pa po tayo. Atras po tayo mga idol. O, yung pumotor, patras po natin ng konti. Alright! Ready na kayo? O, sara nyo dyan. Stop nyo dyan, ha? Tol, wala kayong padadaanan dyan. Okay? BBC All Province, sabay-sabay na po ito. Good luck po sa ating lahat. Legazpi, Albay, ready na ba kayo mga idol? Sabay-sabay tayo. 1, 2, 3, release! Release! Ayan po mga ibon nyo mga idol. Ayan po sila. Pakikabog, pakikabog. Pakikabog, pakikabog. Ayan po sila. Ayan po mga ibon nyo. Ayan po, wala po lalapit dito ha. Wala po lalapit dito. Ay, napakarami mga idol. Ayan po, todo na, todo na, todo. Todo. Merong isang hindi makalipad dito. Kunin nyo yung hindi makalipad, kunin nyo. Itabi nyo dito. Ay, napakarami. O mga idol, okay ba tayo dyan? O, pakikabog, pakikabog. Alright, maraming salamat po. Maraming salamat po mga idol. Ayan po. Alright, maraming salamat po. Good luck po sa ating lahat. Ayan po, good luck po Legazpi. Sana umuwi po lahat na ligtas sa mga ibon nyo. Dito sa BBC, may laban ang ibon mo. Pakikabog, pakikabog. Thank you po mga idol. Magandang araw po sa lahat. Ngayong araw, second lap ng Young Bird at third lap ng All Bird sa BBC. Bali nakapag-load na lang tayo ng 4 na live na ibon dahil hindi ko na ikinarga si 233 dahil itutuloy na lang namin ang laban niya ngayong summer 26. At yung 3 naman nating ibon, tuluyan ng hindi nakauwi sa nakaraang lap sa Buena Vista, Quezon. Bali ang release point natin ngayon, Legazpi, Albay. Distance niya 365 kilometers. Pinawalan yung mga ibon natin ng 7:05 ng umaga. At bandang 12:05 ng tanghali, nagumpisa na tayong mag-abang.